now one more time in the place. Baby, baby, talagang nagtatayp siya. Baby, baby, you know what? Ilabang ko sa putika. Pagkatapos ng isang linggo, makakalain nyo si PDP Roadtrip ay nakita ko sa disco. At ako ay nagulat sa aking natuna. Oh my God, nakasama niya ay lima-lima. Ang sabi ko, hi Bini, can you still remember me? Siya'y nagulat na bigla na pasigaw. Actually, sumama siya sa akin. O anong sa inyo? Yung lumabas kami ng disco, sumakay sa kanyang panchero. Sa panchero ka lang, pinakiramdaman ko na init ng kanyang haplos ay aking damang-damawa. Malamig sa panchero, ngunit siya'y hot na hot. Pilit ng aking engay, pilit niyang kinakagat. At sa tulong ng kanyang labi, ako ay kiniliti. Pero ang aking kamay inilagay sa kanyang binti. Para bang mauubusan, siya'y nagmamagali. Pumatong siya sa akin at siya'y nakangiti. Baby Roadtrip, baby Roadtrip, you know what? Talagang nagtatayp siya. Baby Roadtrip, you know what? Inabang ko sa beauty now one more time in the place. Baby Roadtrip, talagang nagtatayp siya. Baby Roadtrip, you know what? Inabang ko sa beauty now. Break it down.
niya sa'kin. Ang di ko alam ay meron siyang inilagay. Ako'y biglang nahilo, nawalan ng aking malay. Nang ako'y magising, aking napansin pangalan ng hotel, Anito Ikay. Ang sabi ko, nako, i-street na ako. Pagkabuko ng girlfriend ko, mahirap to. Malawala sa isip ko ang kanyang maiwa. Nang nakita ko siya, naka-underwear lang.
Artit Mix TV. Live on the mix. Artit Mix TV Remix. The best quality music. This is Riunisto Mini Audio. DJ Artit Mix TV Remix.
99088